So ayun guys, may sumba na yung Vietnam kite o saranggola. So hindi naman kalakasan tong sumba nito. So ready nang i-fly test. Kung di ka pa nakapag-subscribe, please subscribe. Click mo na din ang bell para updated ka sa mga bago nating video. Okay? Yun, napangat din guys. Buti na lang lumipad.